Kita mo yan guys. Para lang makapag-vlog oh. Pumunta pa siya, hindi siya makatawid sa tulay. Nagbangka na lang yung kapatid ko. Si Miss Kanayunan. Ah. Out pa oh. Si Miss Kanayunan. Grabing kasasyalan ni Miss Kanayunan. Nagpa-special pa sa... Lakas ng hangin. Makusugo na. Lakas ng hangin. May dumadaan pa sa taas ko. Oh, may mga dumadaan sa ulo ko ah. May bariya ko, Bina. Nata, nagbalikan ikaw. O, may bariya ako. Yung kita bangka na ito, guys. Kaya mo na. Mag-ipayin mo ito, na driver mo.